Oplan Bida para sa mga kabataan sa Dagupan City, Ilulunsad. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Ilulunsad ng pamahalang lungsod ng Dagupan, katuwang ang DepEd Dagupan SDO, ang Oplan Bida o Batang Iwas sa Dahas at Abuso na naglalayong turuan ng mga mag-aaral patungkol sa good touch versus bad touch bilang bahagi ng kampanya para sa kaligtasan ng kabataan. Ang programa ay pinangungunahan ng mga opisina ng lungsod na may kinalaman sa population development, women and children protection at youth welfare. Kaugnay nito, isinusulong din ang mga aktibidad sa teen center tulad ng art workshops, mental health sessions at iba pang makabuluhang gawain para sa kabataan. Bahagi ito ng mas malawak na youth development agenda upang matiyak ang kaligtasan, kaalaman at aktibong partisipasyon ng mga kabataan sa komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.